Yan mo mapaliyatan. Yes guys, hello. Good morning po. Ito po yung ating updated therapy kay Nanay Bining Gomez. Siya po ay 83 years old dito po sa Maluyos, Bicol, Mabalacat, Pampanga. Ngayon po ay September 9. So ang aming ngayon na program is walking therapy sa labas po sa kanyang bakuran. Ayan. So watch nyo po yung aming gagawin. So maraming salamat po sa mga patuloy pong nanonood po ng journey namin ni Nanay Bining dito sa Maluyos, Mabalacat, Pampanga. Meron po akong verse para sa inyo. Yan. Yung Mark 11:22. And faith in God. Yan. So meron po tayo ng faith and I may faith na si Nanay po ay gagaling. Yan. Sa pangalan po ni Jesus. So watch po guys. This is Moderno Mangkeping to. Yan. So shoutout po sa lahat po ng mga Gomez and Humol clan. Shoutout po sa inyo lahat. Yan. Napatala ba na? Sasabi ka na, kasabi. Ba't napatala mo? Na? Ano? May tupos ang yakin. Kopya! Saka magkopya! Paano yun? Wala ako kopya. Kasi ito. Nakakukopya, madam. Ano ito tabel mo? Na? Tabel. Saan? Sige, kaya mo? Oo. Ito. Ay, ayan. Pilipinan na anong daladalanin na. Siyempre, May pang star mo yan. ining katamong kaya, ebidensya. Ne, Mag-picture na yan. video yan eh. Balita, yung kukwento na eh. Pag nagkwento ko kasi, hindi ka paniniwalaan. Ito, tayo paniniwalaan. Marami mga talaga, may nagbagat-tagal lang. Kaya akong bala niya. Pag-isipa. Pahiwa ko muna pare. Hindi ka naman sa akin. Hindi na kaya bili niya eh. Yan. Hindi naman sa akin. Mamaya, bigyan mo sa akin. Ganun ang gamit ko pili eh. Yan. Balo mo may itong gugamit. Yan, meron mo siya mo. Yan. Kita niyo naman guys, naglalakad ako si 83 years old. Ayan. Bakit na bakit? Ayan. Wala na ito yan. Oops. Ano yung sila ang pres mo? Tanda na mo. Oh, yan. Ako mga bindamker, ito may nabukil. Kalakalali mo. Yan. Sarap na pala, sarap na. Oh. Yan, bala rito. Kasama namin si Lord. Eh. Ikaw bahala kung kawawa. Yan, oh. Kalakalali mo. Step by step. Mamarapan. Yan. Kalakalali mo. Bago may kalakalali. Oh, mamarapan. Yan. Ay, luka ko na yung salamin ko. Sige, may ulo. Bawal Malapit tayo kang kay, kang platform. So, pataas, pababa po yun. Medyo nirapan si nanay, pero ito okay na. Oh. Ano tayo, pahingong konti. Medyo mainit. Relax. Bawal yung salamin ko. Okay. Matayo pa. Pakita pa. Andun yung upo mo na eh. Yan. Wall kayo ni. Wah, kanya may pa. Manita ito kami dito. Pag na ako kulukan yan. Ating kari ma, kita mo ito. Gusto ka rin. Arin? Wah, kandang. No. Mamimigil mo ka agad. Nakabeto ka pa. Sinasaka ni Kuya nito. Hindi. Dibilad na ako ng din magpuwan na yung ating datang ko. Awa. Ating yung mag-ito. Salita pa. Salita pa. Tuto ka ba kayo? Halika nga ito dumalong ng pagkat ka rin. Ay, mo yung takla. So this is so first time kong mag-vlog sa labas ng bakuran ni nanay. Yan. So yan po siya. Subukat tamisan. Hello. Maluyos. Kanina po. Lalakad din po yung kayong Pero sasabi. grandmaster nanay. Sasabi. Yan. O, danda lang na yan. Asa ilo rin bilis manong sasabi. Kalakalipin niya. Oh, ikaw li sasabi ako, sasabi ko, vlogger ko eh. Super step. Eh, bisa, dalan. Simento. Amo, magkaila pa, lumala pa. So guys, nasa labas kami. So guys, nasa labas kami. So first time ko din siya nanay kahit na siya ay Nakamunta. teacher! Wala ako pinjang kelo dito. Teacher, where are you going, teacher? Pikadile. Wow, yun na. Dada dito guys. Yan, tulikinit na yan.
Bili na ako ng panulo. Ano pa tulma? Mag-building ko. Ah, Nabalo mo rita. wala pa naman dito ma. Lahat ding Stop persyon. ka pa, stop ka. Oh, mag-stop ka pa ma. Nag-excel ka pa. Yan. Yan, very good. Oh, sige, go. Baka may tutandul ka naman eh. Mga makaduang masaya na ako man eh. Yan. Mas may. Oh, ako mamirapal. Una naman mamirapal lang. Kasi malaki yung bang kumamirapal niya. Easy. Oh. Sa diabetes mo, siyempre. Ako mamirapal tanda na ako. Kasi mamirapal kami tumba. Relax ka mo. Malapit tayo kitang Ano luklukan. yan? Mabre maya. Wala anong... Mag-focus ka pa kagawang tamo. Oh, kalakalalin eh. Oh. Dapat na alam yung bago kayo makabilan. Sige, sige. Pota pa. Yatras natin. Diabetes ko, bilad. Sige, babayaw na. Sige, ano siya? Abante siya. Abante. Bilad mo diabetes ko, pares. Sige. Ayan. Yan. Hindi, alanganin. Ops, inom mo. Mabiasa ang tumuro. Inom mo pa niya. Inom mo sa pit niya na. Sakto sa pit niya yan. Mainit. Oh, hindi, bayaw mo siya magbilad. Bibili talaga yan. Yan. Hindi yung... Di ba bagay? Lulo ka pa, ma. Ba't maganda ka kaya? Yan, lulo ka pa. Ayos, ito niya yung bilad ko. Wow, ba't maganda Dapat ka? diabetes ko lang bilad mo. Ba't maganda ka? Sige. Isa pa. Ikot mo yung bangko. Ikot siya bangko. Tapos ikot mo. Amo, tito ka pa. Yan, oh. Magkaya ka, ma. Yan, magkaya ka, bangking. Yan, bangking, sige. Dala mo, driver yan mo yan. Yan. Very good. Yan, sinasabi mo. Diabetes mo sa kilay na. Wow. Bilad mo sa kilay eh. Uy, pinagpawisan si Kepeng. Masyado nang mainit ngayon. Oh, meron pa tayo isa pangatip nanay ha. Tingnan ng konti. Lagyan mo. Umikot kayo dyan. Oh, dyan, may ikot mo sa labas. Ayan. Sige, labas ko na, Brad. Gusto mo na yung motor mo, maganda motor. Ayan. Ayan guys, so nakaikot kami ng isa. This is my first time na binigyo ko si nanay sa labas. Ayan. So it is her great improvement na nakakalabas na po si nanay. So ayan, thankful to God. Ayan. So sana magtutuloy yung kanyang kagalingan. Even na may complication po yung kanyang pagkaka-stroke. Meron po siyang arthritis. Ayan. Ma, ano, nulukan? Meron pa? Gusto na. Alin, sabi. Gusto yan, ma. Kaya naman. Beto mo, baka kalapit na mo yan, ma. Oh. Malapit siya kaya almasag yung diabetes mo yung almasag. Hindi, malapit siya mo yan. Relax ka pa. Bala mo, kaya balera mo yan, oh. Yung balera mo ng kaba. Alam mo, gusto ka dyan balera mo yan, ma. May di baliw ka mo. Kaya naman. O tara. Lapid. O tara. Lambi nga yung balaya ko. O tara. Ito pa. Ay, makalima ka na eh. Go. Diba, nung nagyo ko. Nagyo, positive ka. Mag-negative. Para sikang katulad. Kung kalakalala mo, kasi bala mo mag-relax ka. Pati medyo mapagal kang bagya. Pali na yun to. Mamanya mo yung pali, ma. Tandaan mo, minsan tapapali. Oh. Yung pali niya, kailangan tamang katawan yan. Hindi puro ka maka-aircon. Kalakalala eh. Yan. Kasi nung puro tama ka-aircon, may natakatawan. Oo, kaya pali. Pero yung init na po yan, minsan lang yan. Huwag naman lagi-lagi. Sisipong ko kasi eh. Huwag lang po yung mga alas 12. Yan ang mga bawal na init po sa inyo. Pero yung pong init na yan, naku, napakasarap po niyan. Tsaka sariwang hangin. Ano, hindi makatanam yan. Ano, mother? Sukal lang mo din. Lalakad na ako na, Tumatanam. diabetes yung mga sa kilay. Ano yan, sukal lang mo din? Ila kaya. Ay, tayo na, sukal. Ay, lapanulo. Alila po na. Diba nga, labi? Dua tara. Siguro mag-gino lunes. Luna mo. Dito to kayo na maglimakan eh. Webish. Saan tingin pa nung niya? Nilabasan pa rin. Umaran na madir na. Wala ka lali. Diretso may katao mo. Nakakukuba. Dapat timbang kukyan, no? Halina ma. Kalina ka mo. Haka pang kukin. Hindi naman kung painawan naman. Yan yung pinamupin eh. Maghapon ka na nakaupo. Painawa ka pa.
Yan yung exercise. Hindi ka nang bilis mo kasi kili. Wow. Kaya challenge din ako. Santing na yung mo, mother na eh. Diba? Magkano nga gas mo yung mo? Santing na yung date mo? Kan. Yung date mo, santing lo. Ikuha may Malda pa rin. ikuha may buri mo na eh. Ayos, ilibag natin siya para hindi maramdaman yung pagod. So pagod na si nanay. So ipo ko muna siya. So this is our second round sa kanyang labas ng bahay ng aming walking therapy. Ayan. Nakadalawa na. Malamang to masakit ang tuhod na to. Yeah. Awa. Oh, magstapa ka pa, magstapa ka pa. Magstapa ka pa. Yan. Oh, bati ka pa. Sa lahat ng mga view mo. Yang Kumusta po kayo? Sabi mo. Yan. Oh, sa lahat po ng mga kapatid na nanay, ilan ba kapatid mong buhay ba? Adwan na mo? So, sa lahat po ng pamilya po ni nanay, sa kanyang mga anak, mga po, yan po, magandang umaga po ngayon po ay September 9. Naglakad po kami sa labas ng 2 beses na po. nakita ko mong 34 ay 84 eh. January 5. Oh, malapit na pala mag-84 si nanay sa January 5. So, wish ko, tsaka ano ko, yung paano niya, yung practice niya magaling na. Lumalakas na po siya. Sila kasi drive. Agi mo pa yung, metong pa kanya, agi mo pa? Metong na mo na eh. Pilitan tawa mo Wow. na. Pero pa na akong bagya. Mamit lang tayo tametong. So, ngayon po ang program namin, 3 ikot. So, pinapahinga ko muna si nanay kasi medyo sumasakit na yung tuhod niya. So lahat din ang Wow, hindi na nakapinawa kanya. Okay. So, nakakatuwa po kasi po siya, 83 na. Parang mukha pang 70 ito. Malaguya pala, may maganda kaya kasi yun. yan mo. Maganda kaya yung mother. Itong, dito sa Maluyos, itong malakababait dito na nanay, si nanay Bining Gomez. Bola mo niya. O yan, so sa lahat po ng mga kapatid ko, again, shout out po sa inyo lahat mga kapatid, at sa inyong mga pamilya, yan. Sa pamilya ni Ate Julie, pamilya ni Ate Milet, pamilya ni Kiboboy, pamilya ni Quinobel, ni Jinjing, ni Janet, sa kanyang kasinta na yan. At sa aking mga nakis, sa inyo lahat, shout out. Yan. At siyempre sa lahat ng mga customer natin dyan, mga pasyente natin lahat, shout out. At sa lahat po ng mga nanonood, at nag-subscribe pa ng aking YouTube channel, Modero Mang Keping 2. Maraming salamat po. Pakiramdaman tayo yan kaya kasasabyan. At patuloy po kayong sumuporta sa amin, Nanay Bining. Scroll down po kayo, makikita niyo po yung kanyang history. Ayan, kasi po siya naglalakad na ngayon. So again, maraming salamat po. May God bless you po. So meron pa kami isang attempt ni Nanay. Check natin kung kakayanin to. Ito. Talagang, mother, are you ready? Ready ka na? O, ayan ha. Hindi, check ka ba? May istawak pa. Ayan. So this hour, Yan kaya kumangas na. nagstawak pa. Ayan. So this our third. Ito po yung ating pangatlong paglalakad din nanay sa labas ng kanilang tahanan. Ayan. Dito sa Maluyos, Babalakat, Mampang. Cebu, Lagumpe. Yan po yung kanilang church. Yan po yung kanilang simbahan. Cebu, Lagumpe, Ningbie. Esportista yan. Esportista ka na, no? Ayan. Sila po ay esportista. Ayan. Oops. Wow, bibilis ka lakad. Thank you, Lord, for all of this, Lord God. Hanggang God is good all the time. Ginendo. Dapat na nga lang sa oksun eh. Ano naman? Balo mo naman nakapagagawa ng mga kep. Sinali kong padlock lang din kasi ito padlock ko ma. Ha? Sinali kong padlock sa 400. Kasi itong padlock ko ma eh, bisa, kakalawang niya kagad, ang lokal. Sabi niya kaya kalawang na. Guys. Ay, Michael. Ayun. Yan naman. Baby house. El! Ayos ba? Ayos! Tapos gra. Yan siya kung yung gandalan. Kaya mayap. Liya, maipit naman. Kakaway. Akilala mo naman. Akilala mo na. Hindi pa kayo hindi. Uy ka, Miley! Doon ka siya ko. Anak na nga siya ko. Pinaka ka, Miley! Puta na ano. O, Miley. Nakailala ka, Michael, oh. Uy! May timers! Sinani naman. Inubos yun, nakakatawa. Focus na ka. Walang sasabi. Doon pa kayo hindi siya. Ay, sige, matula ko mo. Nakakatawa. Hindi ko nakakita ng dalaran ko. Madam naman, Miley. Siyempre, pangarap ng palakarin kita sa labas. Ayan. Yak mata. Ayan, God bless, guys. Thank you, Lord. Ayan. Kalabi mo? Mas siyempre, mapasarap ko nga po. Pangarap kong palakarin takilwal. Wala mo. Meron ba din pangarap ko?
Talang malabit to. Siyempre, pati manulo ka, ating kang pangarapin ng customer pasyente mo. Oh, alakalala eh. Tutuloy ka dyan, bili ka dyan, lalak dili mo. Kasi maganda ka, pasala na kamo ka niya, magkapin ako balay mo ka niyan. Dalaw mo yung napagaling ko sa kandating. Pag ako namamasyal, nagkakapin na lang ako. Kumustahan kayo mo ka nito? Umiyon pa ka niyan. Oh, stop ka pa. Nalibilis ako. Sorry, kulok-lok. Ayan po, yung aming last attempt po. Kung lagi mo ito, gusto na pa yan. Kaya pakiramdam mo, agi mo pa. Dapat pa ito kay makanya din niya. Alipin, bilis pa yung kaya mo ito. Pakiramdam mo, agi mo pa kanyan o gusto na pa yan. Lukulok pa! Meron pa kanyan. Ayan guys, ayan. Naglalakad na po kami sa labas ng bahay. Ayan. Puro ba yung bangko? Ba, siyempre ma. Pabisa ka, yan tayo. Ay, ganyan. Ayan, balik mo kanyan. Yan, banta mga binanda ng Ayan. katis ko. Magkurba ka. Ah, galing si nanay. Baba, magaling ah. Isang tili. Ayan. Yung mga kong maglukulok yata eh. O, cross kay video lang pa. May kaluta na. Ayan. Kakayanin pa kayo ito pang-apat mo? Nabawas na. Makapali. Siyempre, pinawas ko. Naya ko gusto magkupya ako sa ayan eh. Mali na ka magkopya. Last na mo ini. May itong namo ka niya. Pinawa kang bagya. Ayan, kukopya. Ali. May itong namo na eh. Mga kanyang tang maliktad ako nito. Dali pa ma. Ito mamalik. Kaya hindi ka magpainawa. Kasi kailangan magpainawa ka pa. Nung suwat na po tayo kabasatsyad. Ayan guys. So, na-challenge ko si nanay for our fourth. 4 na ikot palabas ng kanilang bahay. So parang gusto niya pa. Pagbibigyan natin. Ali, dapat bago ko alas ito. Hindi na. Opo, tapat siya kain eh. Dumuro ko rin eh. Hali na. Kumanya ko. Kawin na. Painawa ka pang bagya. Karas niya tanong ko. Ay talaga kitang gate. Ne? Tapos muli ko kunang kainin eh. O sige. Ano pa? Ipang sasakyan. Bata. Gustawa ka pa? Mga power. Okay. Gustawa ka? Hindi ka ba napagod? Hindi ka ba nahilo? Are you okay? Siyempre, tatanungin ko. Baka mamaya magka-problema ka. Yan. So, kaya naman po niya. So, we will try again for our fourth. Pang-apat na po ito. Kaya ako 32 na. Push! Sekarang mata. 32 lang. Sa kalakasan niya. Ay, hallelujah. Di pangarap ko na natupad din pangarap ko sa kanya. Ma, pagsibog ako, kalakalali rin. Kaya mamirapal po tayo may susub ko yan. Mamirapal niya naman. Gimanat. Sige. Sige ba? Lakad. Sige. Tatalakad natin. Wow, simento. Buhay ng, yan, ng simento. Magsibi ka pala kayong barangay ba? Ano tayo barangay? Saka. Na? Nilini? Wala pa siya. Hello po, morning. Hoy! Nag-aaral pa mo. Nag-aaral ko pala. Lakad. Wala akong Joey. Joey na. Bakit yan itong sa unang tatong mo. Hanggang kapasok kami guys. So this is our fourth therapy program. Ayan, okay na to. Taka rin ma. Tala ka yan eh. Tataka yun. Tawa ka pa. Sige. Tawa ka naman pa. Kaya, sige. So, kunin yung bangko. Guys. Ano ko siya ron. Kunin yung bangko. Push siya dito guys. Binapagod si nanay. Ano mo naman yan eh. Sakto ka na eh. Yan. Ang kitang matin, be.
Yan ma. Sakto akin. Sarap ka tao dumog. Paskar eh. Alang. Very good. Yan. Oh, thank you guys. Yan. Sarap na yan. Oh, salamat ma. Oh, parang dapat. Napali na. Abay po.